Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. If you are new here, don't forget to click the subscribe and bell button so that you get notified kapag may bago akong videos. Also, make sure to follow me on all my social media accounts. Ilalagay ko na lang sa description box and sa taas yung username ko sa Instagram, Facebook, and Twitter. In today's video, ang gagawin ko is i-share ko sa inyo guys kung paano ko gawin yung aking current brow routine kasi napansin ko na marami sa inyo yung nagko-comment and nagsabi na maganda yung kilay ko lately kasi it looks very natural, it's very feathered, very soft, hindi siya kagaya nung kilay na ginagawa ko before na very Instagram, yung sobrang intense, sobrang on fleek. Ngayon guys, medyo ginawa ko siyang medyo soft and alam niyo na, pa-sweet para maiba lang. Eto na, sa mga nagre-request kung paano ko gawin yung aking current brow routine, this is it guys, this is it. Just keep on watching para malaman nyo kung paano siya gawin. To save time, isang kilay lang yung gagawin ko dito sa video na to kasi sa totoo lang guys, eto, I hate this kilay so much kasi sobrang time consuming niya and like dito sa nakaganito na naman ako, my god. Hindi kagaya nitong right kilay ko, sobrang bilis lang niyang gawin as in hindi masyado nauubos yung oras ko but with this one, sobrang unruly, sobrang pasaway niya kaya inaabot ako ng 48 years bago siya matapos. Yung first thing na ginagawa ko is of course binabrush ko ng spoolie yung kilay ko and yung gamit ko is actually a disposable spoolie lang pero any spoolie will do kung ano yung meron kayo, yun na lang yung gamitin nyo kasi para-para lang naman yan and nagkataon lang na meron ako nito kasi ginagamit ko to kapag meron ako mga freelance makeup work so ayun, so ayun guys, gumagamit lang ako ng spoolie and ang ginagawa ko, parang wala ako sa mag-film sa totoo lang guys. Parang lutang yung isip ko ngayon. Ayun nga guys, binabrush ko lang ng spoolie yung kilay ko and para lang may idea ko kung ano yung itsura niya para pag naglagay ako ng next product, alam ko na kung saan ko sila ipupwesto or ilolocate. Kung ano na pinagsasabi ko ha. Basta ang gawin nyo lang is i-brush nyo lang pataas yung kilay nyo para lang may idea tayo sa shape na gagawin natin. Then, after nito, ang gagawin ko is kukunin ko na yung first product na gagamitin ko sa kilay ko which is etong Snoe What's Up Brow Eyebrow Embroidery. So, para siyang pen na liner. Para siyang felt tip liner. Pero, ang pinakaiba lang is, pag tinignan nyo yung tip niya, parang tatlo yung pinaka-tip niya. So, ganito yung itsura niya kapag sinwatch. I don't know if you can see, but yan. Parang minimimit nyo yung hair, kaya sobrang perfect niyang gamitin kapag manipis yung kilay nyo and gusto nyo gumawa ng parang hair-like strokes sa kilay at yung magandang gamitin. Yun nga lang, ang pangit lang dito is sobrang limited ng colors kaya medyo mahirap humanap ng shade na perfect sa inyo. Yung sa akin actually medyo parang warm yung color niya. Parang kailangan medyo gray dapat yung kulay na gamitin ko pero eto lang yung shade na meron ako ngayon. So, eto na lang yung ginagamit ko pero pagka-light naman yung pagkalagay nyo, okay lang siya. Hindi naman ganun ka-visible yung pagka-red ng kulay niya. So, carry pa din. So, ang gagawin ko is gagawa lang ako ng hair-like strokes sa front part ng kilay ko and also sa mga areas na feeling ko kailangan kong i-fill in using this product. And with this one guys, you have to make sure na sobrang light-handed lang kayo kasi kapag ka mabigat yung kamay nyo tapos ginamit nyo to, pangit yung kakalabasan niya. So, just to make sure na sobrang soft and parang buhok talaga yung itsura ng gagawin nyo, make sure na sobrang gaan lang ng kamay nyo kapag ito yung product na ginamit nyo. Eto na guys yung itsura ng kilay ko after kong gamitin itong Snoe What's Up Eyebrow Embroidery Pen and ngayon ang gagawin ko is kukuha lang ako ng spoolie and doon sa mga areas na feeling ko makapal or sobrang dami ng product na nalagay ko, parang ibabrush ko lang siya back and forth para medyo, alam niyo yun, lumabo and mabawasan yung product. Tapos, again, ibabrush ko lang pataas yung kilay ko. Ngayon naman ang gagawin ko is i-shape ko lang yung tail ng kilay ko para magkaroon siya ng konting definition and yung product na gagamitin ko para gawin yon is itong Anastasia Dipbrow Pomade in the shade Dark Brown which is my holy grail na pangkilay. This is my go-to kasi sobrang ganda niya guys. Mahal lang siya pero sobrang sulit as in super duper sulit niya guys. Kumuha na ako ng konting Anastasia Dipbrow Pomade gamit tong Marionade na dual-ended brush ko and ang gagawin ko ngayon is ipapress ko lang siya dito sa takip para maging sobrang nipis ng tip niya and medyo mabawasan yung product. So, eto guys, yung itsura ngayon ng tip, super duper nipis na diba? So, ang gagawin natin ngayon is i-define lang natin ng konti yung sa tail pero sobrang light-handed lang din dapat para hindi siya sobrang intense and konti lang yung product na ma-deposit natin sa kilay.
Maglalagay din ako ng konting product dito sa bottom part para lang magkaroon siya ng konting definition and parang shadow so that mamaya kapag nilinis natin siya, mas meron siyang shape. Pero pagdating sa taas, hindi na natin lalagyan ng product. Ngayon naman, para ma-achieve natin yung very feathered and bushy na kilay, ang gagawin natin is isa-set na natin yung kilay natin, and yung product na gagamitin ko today is itong Nichido na eyelash adhesive. I'm very sure na marami sa inyo yung magugulat, magtataka, and baka hindi maniwala na lash glue talaga yung gagamitin natin na pang-set ng kilay, pero eto talaga guys yung product na gagamitin natin pang-set ng kilay ko. Napanood ko kasi yung isa sa mga videos ni Nikki tutorial nung minake-upan siya ng makeup artist ni Beyonce, and nung tinanong niya yung makeup artist kung ano yung mga makeup tricks na may share niya, sinabi niya na yung ginagamit niya daw pang-set ng kilay ni Beyonce is wig glue, so sobrang strong nun kasi nga diba, nagpa-perform si Beyonce, so kailangan talaga lahat ng gagamiting makeup yung pangmalakasan. So ayun, sinabi niya na ang ginagamit niya pang-set ng kilay ni Beyonce is wig... Sinabi niya sa video ni Nikki Tutorials na ang ginagamit niya daw pang-set ng kilay ni Beyonce para talagang pag nag-perform siya, hindi bumagsak yung kilay niya is wig glue. And since wala akong wig glue, sinubukan ko after ko mapanood yung video niya na gumamit ng lash glue, and in fairness naman guys, effective siya. If I'm not mistaken, nung nakaraan, parang 2 PM ko yata ginawa yung kilay ko, tapos after nun, nag-commute ako, sumakay ako ng bus, nag-jeep ako, pinawisan, naglakad sa kung saan-saan, uminom, kumain, gumala, tapos pag uwi ko ng 2 AM, kung ano yung itsura ng kilay ko nung umalis ako ng bahay, pagbalik ko, ayun pa din. So, masasabi ko na pang malakasan talaga itong ganitong klase ng pang-set ng kilay. Sobrang fresh pa din tignan ng kilay ko pag uwi ko ng bahay, kaya masasabi ko na kung kailangan nyo ng pang-set ng kilay na pang malakasan talaga, lash glue yung gamitin nyo. So ngayon, ilagay na natin yung lash glue sa kilay natin, and ang ginagawa ko is naglalagay lang ako ng konting product sa likod ng kamay ko. Then after nito, kukunin ko lang yung same spoolie na ginamit natin, tapos parang i-rub ko lang siya sa product. Pero make sure guys ha, na kapag ginawa nyo to, sobrang konti lang nang ilalagay nyo kasi pagka sobrang dami, nagiging parang clumpy and dikit-dikit masyado yung kilay. So, para hindi siya malagkit and hindi maging clumpy yung kilay nyo, make sure na konting product lang yung ilalagay nyo. And ang ginagawa ko is parang tinatap ko lang siya. Ngayon, ilalagay na natin yung product, and ang ginagawa ko guys is binabrush ko lang siya pataas, tapos medyo pinapress ko siya para dumikit sa balat yung kilay and talagang mag-stay put siya buong araw sa kung saang area nyo siya nilagay. Ngayon naman, ang gagawin ko is, babalik lang ako dito sa Snoe Eyebrow Embroidery Pen, and ang gagawin ko is, i-fill in ko lang and lalagyan ko lang yung mga areas na feeling ko kailangan pa ng konting product. Now, ang gagawin ko naman is gagamit lang ako ng concealer para linisin yung bottom part ng kilay ko and also yung dito sa taas para mas maging sharp and defined siya. Gagawin ko muna off-camera yung left kilay ko and I'll be back. This is the final look, guys. I know na yung ibang tao hindi trip yung ganitong kilay, but that's okay. Kanya-kanyang trip yan. Kung ayaw nyo, edi wag nyo gawin. Hindi naman to sa pilitan, so kanya-kanyang trip po tayo. Nagkataon lang na gusto ko siyang gawin ngayon, kaya eto yung ginawa kong kilay. Sooner or later, I'm very sure na babalik pa rin ako sa on-flick na kilay, but right now, ina-enjoy ko lang muna yung ganitong klase ng kilay. That is it for today's video, and if you enjoyed watching, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. Thank you guys so much for watching, and I will see you all on my next one. Bye guys!